it's time for DJ Rocky's Secret Files. May asawa ako. But I fell in love with my husband's client. Hi DJ Rocky. Itago mo ako sa pangalang Jackie. Yep, ako ulit ito. At nagpapasalamat ako sa pagbabasa ninyo sa unang secret file ko. Mixed emotions ako noon. Talagang ramdam kasi ang emosyon pag nagbabasa ka. And actually, this part of my story is too painful for me. Kasi iisipin ko ulit lahat. Kaya I prepared myself emotionally. At isulat to sa tamang oras. Yung time na mag-isa lang ako. This is my secret file. Naputol ang story ko doon sa part na uuwi na kami galing US. At ready na akong umamin sa asawa kong si Red sa nagawa ko. Feb 2020, bago mag-COVID-19 breakout. Thankfully, nakauwi kami ng safe bago mag-first lockdown. Early March, bago mag-birthday ang anak ko, umamin na ako sa kanya. Hindi pa ako nagsasalita. Nag-uunahan na ang luha ko. Sabi ko sa kanya, Red, may sasabihin sana ako. May nagawa kasi akong kasalanan. Tanong niya sa akin, ano yun? Hindi ako makapagsalita. Umiiyak lang ako. Si Daniel kasi. Hindi ko madugtungan yung sinasabi ko. At biglang sabi ni Red, ano nga? Hanggang siya na yung nagtanong, bakit? May nagawa ba kayo? Sabi ko, oo. Tanong niya, may nangyari sa inyo? Iyak ako ng iyak. At sinabi kong, oo, 1 year ago na. Yung reaksyon niya nung una, kalmado lang. Wala siyang sinabi ng mga ilang segundo. Hanggang sa nakipag-usap uli siya sa akin. Biglang na-open up niya yung mga hinanakit niya sa akin. Hanggang sa umiyak na rin siya. Nag-iiyakan kami. At niyakap ko siya. Sorry ako ng sorry sa kanya. Sabi ko, tatanggapin ko kung anong desisyon mo. Babawi ako sa'yo. Kung tatanggapin mo pa ako. Kinabukasan, nanghingi siya ng konting space sa akin. Though hindi naman siya umalis, nasa bahay lang kami. Ayaw niya lang tumabi at makipag-usap sa akin. I gave him space para makapag-isip din siya. Second week of March, nag-7th birthday ang anak namin. Kinagabihan noon, kinausap niya ako, pinapatawad na raw niya ako, at mag-move on na kami. Birthday gift niya raw yun sa anak niya. Sobrang saya ko. Niyakap ko siya at hinalikan. That time, mas motivated na akong ayusin yung buhay namin.
Though deep down inside, hindi ko pa rin naaalis ng tuluyan sa isip ko si Daniel. Alam kong malapit na. Makakamit din namin ni Red yung peace of mind. Hindi naman ganun kadali yun eh. Nasa first stage of the healing process pa lang kami. And praying na gradually maayos na ang pamilya ko. Pati na rin ang sarili ko. Then after ng birthday ng anak namin, nagpaalam sa akin si Red na pupunta sila sa Thailand ng mga tropa niya para sumali sa isang competition. Nagulat ako kasi napag-usapan na namin yon nung nasa US pa lang kami na wag na siyang tumuloy. At bali-balita, yung COVID that time. Pero hindi siya nagpapigil kasi nakabili na raw pala sila ng ticket na hindi ko alam. Nasa US pa lang kami ay may ticket na sila ng mga tropa niya. At may accommodation pa. March 11 flight nila, okay pa kami noon. Yakap pa ng yakap sa akin bago umalis. Pagdating doon, nag-video call pa kami. Nag-I love you at nag-I miss you. After 2 days, halos hindi ko na siya makausap. Ang sabi niya, busy raw sila doon. May 15, magla-lockdown na kinabukasan, kaya umuwi na sila agad. Kaso hindi na umabot. Kinailangan na nilang mag-quarantine ng 15 days. Yung dalawang friends niya nag-book ng apartment somewhere in Manila. Kasi taga-probinsya pa sila. Si Red pwede naman daw umuwi sa bahay namin at mag-quarantine na separate ang kwarto. Kaso, sumama siya sa tropa niya. I asked him why. Sabi niya, need niya raw ng space para makapag-isip-isip pa. That time, iba na talaga ang kutob ko. Kasi halos hindi ko na rin siya makausap. Then I gave him space again. Nag-alala na ang mga magulang niya. Kinontak na ako, bakit hindi umuwi ang anak nila sa akin? Pwede naman siya mag-quarantine sa bahay. Sabi ko na lang, ayaw niya rin po kasing iwan ng mga kaibigan niya. After 15 days, tapos na ang quarantine pero ayaw pa rin niyang umuwi. Hinahanap na siya ng mga anak namin at pati sila ay hindi na tinatawagan simula nung umalis siya. So ako na ang gumawa ng paraan para mapuntahan siya at para masundo ko siya. Sinundo ko ang tagal pa bago sumama. Ang dami niya pang drama. Nagmakaawa na lang ako na umuwi na siya kasi hinahanap na siya ng mga bata. At baka iba na ang isipin ng mga magulang namin. Umuwi siya pero ayaw na niyang matulog sa room namin. Doon lang siya sa couch at laging nakatingin sa phone niya. Hiniling niya sa akin na wag ko siyang kausapin at pakialaman. Need niya pa rin daw ng space. So binigyan ko pa rin siya ng space. May time na tinatabihan niya ako. Pero para lang galawin ako. Yung bang parang magparaos lang. Tapos isang beses pa nga tanghaling tapat. Nagpapahinga ako sa kwarto, pumasok siya. Nagulat ako, biglang tumabi sa akin. At pinatalikod ako. Sa pilitan niyang ibinaba ang underwear ko at ginalaw ako. Kahit ayaw ko. Nung natapos siya, tumayo agad siya. At sinabihan ako na, fuck body na lang tayo ha. Piruin mo yun. Asawa mo, sinabihan ka ng ganun. Yun na yata yung pinakamasakit na ipinaramdam at sinabi sa akin ng asawa ko. Wala na akong magawa nun kundi umiyak. Parang naparalyze ako sa kinahihigaan ko. Kinabukasan, kinausap ko na siya ng sapilitan. I asked kung bakit nagkakaganito kami. Maayos naman na kami bago siya umalis papuntang Thailand. Wala lang daw talaga. Nai-enjoy na raw kasi niya yung mag-isa siya. Kinabukasan, naisipan ko bigla na i-open ang PayPal account niya. At doon ko nakita na may malaking transaction siya. Meron siyang transaction ng pera sa isang babae na Thai letterings ang name. Doon lalo akong nagduda. Pinapasok ko siya sa kwarto at kinumpronta ko siya agad. Ano tong recent transaction na to? Sagot niya, sa client yan, refund yan. Refund?
1 month na tayong close kaya wala ng client. At hindi tayo nagre-refund ng ganyan kalaki. Ang dami niyang palusot kaso hindi na siya nakalusot. Cornered na siya. Kaya umamin na siya. May nakilala raw siyang tayo doon at ito raw ay nagustuhan niya. Pero crush lang naman daw yun at wala nang iba. Ipinakita niya pa sa akin na mabilis yung FB account ng babae. Kasi parang iniyabang niya pa sa akin na maganda yung babae. Then nagbeg siya sa akin na wag na akong manggulo sa kanila. Sabi ko kung gano'n, di maghiwalay na tayo. Kasi ganyan na pala yung gusto mong mangyari. Wala nang sense na magkasama pa tayo. Sobra yung iyak ko noon na hindi na ako makahinga. Sabi niya hindi siya aalis para sa mga bata basta hayaan ko na siya sa iba. So bumaba muna ako, nagpakalma lang at kumain. Nung medyo okay na ako, naalala ko yung name ng babae kasi English yung name sa FB. Itago na lang natin siya sa pangalang Witch kasi katunog talaga yun ng totoo niyang pangalan. Sinearch ko si Witch sa FB. Inumpisahan ko ang pag-add sa kanya. Diyos ko, wala pang 1 minuto bumaba agad si Red. Nagmakaawa na wag kong i-message o iskandaluhin yung babae. Sabi ko, relax. Inad ko lang naman eh. Ayun, umakyat uli siya sa kwarto. At naisipan ko bigla, yung lahat ng mga ginawa niya sa akin na mas masasakit. At bigla kong naisip na, asawa ako? Bakit ako papayag ng ganun-ganun na lang niya ako tratuhin? Kahit sabihin pa na may nagawa rin ako sa kanya na mali, walang may deserve ng tulad na ginagawa niya sa akin ngayon. So naisipan kong tawagin si Red at pababain sa sala. Doon binlockmail ko na siya. Ipakita mo sa akin yung conversation ninyo ni Witch o ieskandalohin ko kayo sa social media. So kesa mas skandalo yung babae, pumayag siya na ipakita. Pero gusto niya hawak naming dalawa yung phone kasi natatakot siyang ma-screenshot ko. Grabe DJ Rocky, pag uwi niya pa lang pala dito sa Pilipinas, magkausap na sila. Parang magkausap na sila ng personal doon pa lang. Araw-araw magka-chat, may video call, may exchange of selfies pa. May mga part pa doon na sinisiraan ako ni Red. Kesyo 3 years na raw talaga kaming hiwalay. Nagsistay na lang daw siya para sa mga bata. Masama raw kasi ugali ko at cheater daw ako. And so much more na mas masasakit na paninira sa akin. Nanghina ako after kong mabasa lahat ng yun. Tinigil ko na yung pagbabasa. Tumulo na naman yung luha ko. Tinanong ko siya, totoo ba yung mga masasamang sinabi mo tungkol sa akin? Totoo bang masama ugali ko? Masama ba talaga akong asawa? Hiwalay na pala tayo 3 years ago na. Yun yung year na una mo akong niloko, diba? O yun lang ba talaga yung una? Niyakap niya ako. At sinabi na, hindi totoo na masamang asawa ka. Mabuti kang asawa. Hindi naman tayo tatagal lang ganito kung masama ka talaga. Siyempre sinabi ko lang yun sa kanya kasi dinediskartehan ko siya. Tapos paulit-ulit siyang nagsusorry. I asked him why. Bakit mo to ginagawa? Gusto mo lang bang gumante o pagselosin ako? Tama na kung yun lang. Kasi bawing-bawi ka na. Kaso sabi niya, hindi raw. Talagang na-attract at nagkagusto raw siya dun sa babae. Unang kita pa lang niya. Na-fall out of love na raw siya sa akin. Sana daw maintindihan ko. That night, ayoko na talagang makita siya. Inimpake ko yung gamit niya, pinaalis ko na siya. Pagkaalis niya, hindi na ako nakapagtimpi dahil sa mga nabasa ko, nag-post na ako. Nag-skandalo na ako sa social media. At itinag ko pa si Witch. Umaga na ako nakatulog sa kaiiyak. Pagising ko, ang dami nag-message sa akin. Yung mga concerned kong friends, parents namin na naguguluhan. Yung kapatid ni Witch na nag-reach out pa sa akin para sabihin na walang relasyon yung kapatid niya sa asawa ko. Nalaman na rin ng mga parents ni Red na pinaalis ko siya ng bahay. Kaya itong si Red, siniraan na ako. Kaya siya raw ako ang nagloko at hindi siya. Kaya raw iniwan niya na ako. Yung babae, kaibigan lang daw niya yun. Nakarating na rin yun sa parents ko. Napa-open-minded ng parents ko, both sides namin mag-asawa ang gusto nilang pakinggan.
At pag-usapan ng maayos. Gusto ng parents ko na maayos yung gulo. Hindi tulad ng pamilya ni Red na hindi man lang inalam yung side ko. Basta na lang silang naniwala sa kwento ni Red. At sa akin na lahat ng sisi at galit nila. Ang dami rin nilang nasabi na masasakit sa akin. Kinabukasan bumalik si Red. Ayusin na lang daw namin so pumayag ako. Kasi mahirap nga naman kung ngayong pandemya pa kami maghihiwalay. Wala rin kasi siyang matutuluyan. Kaso ilang days lang nahuli ko na naman siya na nakikipag-chat doon. So inaway ko sila uli ni Witch. Tas itong si Witch lumalaban na sa akin. Na-discover ko din na sinusuportahan pala siya financially ni Red kaya pala malakas ang loob na lumaban sa akin. So that time, pandemya, walang mga trabaho ang mga tao kahit sa ibang bansa. Hirap din naman kaming pamilya sa pagbabudget kasi hindi naman natin alam kung hanggang kailan ang lockdown. Tapos nakuha niya pang maging sugar daddy. Alam kong tanga na kung tanga, pinagbigyan ko pa rin. Kasi naaawa ko sa kanya sa tuwing magsusorry siya. Wala siyang titirahan, nasa probinsya ang parents niya. At ayoko rin namang hayaan siya na makitira sa mga kaibigan niya kasi mahirap. Wala kang ibang masasandalan kundi ang pamilya mo eh. At isa sa sinumpaan ko bilang asawa niya ay ang makasama siya sa hirap at ginhawa. Kahit na nahihirapan na ang kalooban ko. Inisip ko pa rin yung ikabubuti niyatang pamilya namin. Tapos ilang araw parang okay na. Bigla ko na lang naisipang i-stalk si Witch. Then sa isang post niya may comment yung isang friend niya na parang suspicious sa akin. Thai language kasi naka-auto-translate lang. Na-curious ako. I check her friend's Facebook, laking gulat ko na nakapost doon yung pagmumukha ng asawa ko kasama yung babae niya. At nagpagawa pala siya ng portrait drawing nila. Binayaran niya pa yon at nakita ko pa sa bulsa niya yung resibo ng padala niya dun sa babae na gumawa ng portrait nila. Tulong lang daw naman yon dun sa kaibigan ni Witch. Galit na galit ako at na-curious ako lalo kung ano pang transaction ang pinaggagawa niya. Inagaw ko yung phone niya. Alam ko na kasi yung bagong passcode niya. Tumakbo ako, naghabulan kami. Nung nasa hagdan na ako, naabutan niya ako. Doon sa hagdan, pinagsasampal niya ako ng kabilaan na halos dumugo ang ilong at tenga ko. Inawat kami ng mga kasama namin sa bahay. Naawa ako sa mga anak ko kasi hindi na namin maitago sa kanila yung pag-aaway naming mag-asawa. Hindi ko na talaga kinaya, DJ Rocky. Grabe na yung pang-aabuso niya. Tuluyan ko na siyang pinalayas. Nag-usa na rin naman siyang umalis sa afternoon. Umalis din siya sa shop namin. Iniwan niya lahat pati mga responsibilities niya sa business namin. Fast forward after several weeks, wala na akong communication sa kanya. Naisipan kong buksan yung IG business page na ginawa ko para sa kanya. Hindi ko rin naman inisip na ginagamit niya yun. Nagulat ako. Iba na password so mas naintriga ako. Na-open ko siya gamit ang email ko. Pagka-open ko, change password ko agad. Pagka-check ko ng inbox, currently nagchat-chat sila doon. Nababasa ko yung palitan nila ng reply. Wow, babe ang tawagan. Palala na talaga ng palala. Nabasa ko rin yung plano ni Red na pagpunta doon sa Thailand para magsama na sila as soon as pwede na mag-travel. Hindi ko na kinaya yung mga binasa ko. Sumabog na naman yung galit ko sa kanila. Video call ko si Witch sa IG. Akala niya siguro si Red kaya sumagot din. Nakangiti pa. Bigla siyang nagulat nang bumungad sa kanyang demonyita kong ngiti sa kanya. Doon kinausap ko siya in English na kung okay lang ba sa kanya doon sa mga pinaggagawa niya. Pamilyang sinisira niya. Sabi ko naaawa ko sa kanya kasi walang matinong lalaki ang nakikipagrelasyon sa kanya. Sabi ko sayong-sayo na ang asawa ko. Deserve mo siya kasi parehas kayong basura. Tinawanan niya lang ako. At yung tawa ng Witch na nagtatagumpay at ang sabi niya lang, I pity you. Sabay baba ng call. Marami pang ibang nangyari kasi lumaban pa ako dun sa babae nung una eh. Hanggang sa tuluyan ko na silang hinayaan. After nung pananakit sa akin ng asawa ko, kumuha agad ako ng private lawyer na magaling sa ganitong kaso para sa mga legal steps na pwede kong gawin. Gusto ko kasi ipaglaban yung karapatan namin ng anak ko. At pagbayaran niya yung mga trauma na idinulot niya sa akin at sa mga anak ko emotionally and physically. So my lawyer and I decided to file a criminal case against him. RA 9262. VOWC.
anti-violence against women and their children. Noong nag-umpisa agad ako na mag-gather ng evidence, kumuha ako ng magaling na psychologist to support my claims. Nagpa-medical legal din ako at sinama ko rin yung STD lab result ko bilang katunayan ng mga panloloko niya sa akin. Nakumpleto ko pati mga remittance transaction niya sa babae at mga witnesses. Malakas na rin ang loob ko kasi after kong ikwento ang lahat sa parents ko, sinuportahan nila ang desisyon ko. Yung natitira kong ipon, ibinuhos ko lahat dito dahil clouded na ang decision making ko noon. At desperada na akong makaganti kay Red at doon sa babae niya at sa parents niya na kinampahan at tinolerate pa siya. Matagal din ako nagtiis kay Red kaya it's time. Pero hindi ko naman gusto na makulong ang asawa ko. Plano ko lang na umabot kami sa ilang hearing hanggang sa umabot kami sa settlement agreement. Dahil may mga demands ako na gusto kong makuha para sa mga anak ko bago kami tuluyang maghiwalay. Isa sa demands ko ay ang sagutin niya ng buo ang gastos sa annulment namin soon. Si Daniel in between ng mga kaguluhan na open uli ang communication namin. Dahil in-involved na siya ni Red para may reason din siya sa parents niya bakit siya ng babae sa Thailand. Para may masisi ba o ma-justify yung kalokohan niya. Tinakot niya rin si Daniel na idedemanda niya kami ng adultery pag nagdemanda ako. Hindi ako natatakot kasi wala naman siya sa aming ebidensya. Back to Daniel, nung una akala ko pagsasalitaan niya ako ng hindi maganda. Lalayuan o ibablock para makaiwas na sa gulo. Kasi nga umamin ako, diba? At muntik na siyang maiskandalo. At nakatanggap pa siya ng threat mula kay Red. Kaso parang naging way pa to para mas magkausap kami. Kalmado lang siya. Nagbigay pa ng advice sa akin at kinomfort ako. Nung tuluyan nang umalis sa bahay namin si Red, tsaka lang naging madalas ang pakikipag-usap ko kay Daniel. Hindi niyo ako masisisi kasi matagal naman na akong may feeling sa kanya at vulnerable na naman ako. Kahit na mali, ipinagpatuloy ko ang pakikipag-usap ko kay Daniel. Napapasaya niya ako Usap lang naman, hindi naman kami nagkikita. Tsaka yung usap namin, halfway lang ng more than a friend, less than a lover. Tsaka yung mga anak ko, ang pinaka malaking rason para lumaban ako. So, dahil inspired ako, gusto ko ulit makaipon ng pera. Kaso hindi pa pwede mag-open yung shop namin. Kaya naisipan kong mag-live online selling ng mga imported bags. Nakakatuwa kasi ang dami kong minors. Ubus paninda ko every week na mag-live ako. Motivated ako. Then late December 2020 habang tumatakbo ang kaso namin ni Red, nagpaplano na ako at yung mga staff namin na lumipat ng bagong shop. Bumuo ng bagong company name kasi ayokong pabayaan na lang yung business na minahal at pinalago ko. That time, hindi ko alam kung paano kasi wala na halos laman yung savings ko. Inubos ko sa pagdedemanda ko kay Red. Nahihiyaman ako sa parents ko na nasa US, humingi na ako ng tulong sa kanila. Humiram ako ng malaking halaga na kayang bumuo ng bagong shop. January 1, 2021, after ng New Year's Eve, excited akong lumabas ng bahay para humanap ng bagong marirentahang commercial space sa Makati. Nung time na yon maraming available kasi maraming kabuhayan ang nagsara. Nakahanap agad ako, na love at first sight ako sa isang shop. Then, one day bagong opening at ang birthday ko, pinuntahan ako ni Red sa shop namin kaso wala ako doon. Nasa bahay ako. May nagsabi lang sa akin na pupuntahan ako ni Red. Alam ko na noon na pupuntahan niya talaga ako kasi naririnig ko na ang balita na gusto niyang makipag-ayos sa akin. Ay, siguro para ibaba ko na yung kaso kasi criminal case yun at ang lakas ng laban ko dahil flowing yung pieces of evidence of abuse sa akin. Hindi lang psychological pati physically. Hindi ko alam ang gagawin ko. Hindi rin naman ako makakapagtago sa kanya so nagstay lang ako sa bahay at nag-inom ng alak mag-isa. Iyak lang ng iyak. So, yun na nga, nakapag-usap kami pero puro sisahan pa rin. Hindi naging maganda yung usapan namin. Sinabi ko na may mahal na akong iba at sana masaya na siya sa pinili niya. Nagsisisi raw siya dahil yung babae raw na kinalolokohan niya ay masama ang ugali. Na fall out of love daw siya at hiniwalayan nito. For all I know, gusto niya lang ibaba ko yung pagdedemanda ko sa kanya, no? No way. Medyo tipsy na ako ng gabing yun. And then, after a few days, kinausap na ako ng both sides ng pamilya namin. Tapos, ngayon, sa totoo lang, yung love at pagpapatawad, kusang darating yun Kaya lang, sabi ko nga, baka natatakot lang sila dun sa demanda ko. Tsaka,
Nakita siguro ng pamilya ni Red na kaya ko nang wala yung anak nila o yung kaanak nila. Kasi yung totoo, si Red yung nawalan eh. Nawalan siya ng ako. Nawalan siya ng shop, ayaw na sa kanya ng mga anak niya, naubusan na rin siya ng perang maibibigay sa babae niya. Kaya siguro sila naghiwalay. So to cut the long story short, pinag-isipan kong mabuti kung makikipag-ayos ako sa asawa ko. Inisip ko si Daniel, paano na siya? Humingi ako ng sign kay Lord. Kung may balak ba talaga siya sa akin na ibigay sa akin si Daniel. Kung nakatadhana ba talaga kami. Kasi parang ayaw niyang makipagkita sa akin kahit ang tagal na naming magkausap. Pag nagpaplano na kaming magkita, naduduwag na siya. Bigla siyang hindi magpaparamdam. So sabi ko sa sarili ko para sa last chance, mag-a-attempt uli ako na makipagkita sa kanya. Pag nagpakita siya sa akin, hindi ko babalikan si Red. Although hindi ko sinabi sa kanya yun So yun, pumayag siya makipagkita sa akin. Hindi ako excited that night, nalungkot ako. Hindi ko alam kung bakit. Kinabukasan, maaga akong nagising kasi maaga niyang gustong makipagkita. Kaso, pagka-check ko ng phone ko, may text siya. Hindi siya makakapunta for some reason na napaka-invalid. So I replied, pag gusto, may paraan. Pag ayaw, maraming dahilan. I wish you the best. Sana wag mo na akong i-message pa. And that's it. Sinagot ni Lord yung inas kong sign sa kanya. Nakipagbalikan ako. Ako pa mismo ang pumunta kay Red para makipag-ayos na. Pero bago ako nakipagbalikan, nakipagkita muna kami sa attorney ko para papirmahin siya ng compromise agreement. Para kahit ano man ang mangyari, may pinanghahawakan na ako sa kanya. Tapos after niyang pumirma, tsaka ako pumunta ng piskal na humahawak ng kaso namin para mag-file ng motion to withdraw. Inurong ko na ang kaso. Nag-move on na kami at nag-start ng panibagong chapter ng buhay. Hindi naging madaling kalimutan ng lahat pero nagpakatatag na lang ako. Dahil yun din naman ang ikabubuti ng lahat. At gusto ko na tahimik ang buhay. Malungkot ako sobra. At hindi ko pa rin makakalimutan si Daniel. Feeling ko, ang miserable ng buhay ko. Napakarami nang nangyari. 2 years ko na naman siyang hindi nakikita pero yung feelings ko sa kanya ay hindi nagfe-fade. Hirap na hirap pa rin ako, DJ Rocky. At nahihirapan na rin akong ibalik ang tiwala ko sa asawa ko na sirang-sira na. Parang bangungot ang pinagdaanan namin. Hindi ko maiwasang isipin na baka niloloko niya pa rin ako. But I have a strong faith to God. I'm always praying na tuluyan niya kaming i-heal. Ganon din si Daniel, mahal ko siya. Kaya gusto ko sumaya siya sa buhay at love life na deserve niya. To Daniel, kung mapapakinggan mo man to, gusto ko lang malaman mo na naging masaya ako dahil sa'yo. Kasi nakaramdam ako ng ganitong klaseng love na never kong naramdaman sa iba. Kahit hindi ako sigurado kung mahal mo rin ako. Kasi never mo namang sinabi sa akin yung feelings mo para sa akin. At buti na lang, hindi kasi kung sinabi mo, mahihirapan akong i-let go ka. Na-experience ko sa'yo yung love na hindi mo kailangan tumbasan. Yung love na hindi nagbabago kahit na hindi kita makita o mahawakan. Sana maging masaya ka kung saan ka man ngayon. I wish you the best. Sana makahanap ka ng taong magmamahal sa'yo na mas higit pa sa pagmamahal na meron ako sa'yo. Yung mahal mo rin na kaya kang ipaglaban. Pinapalaya na kita mahal. Salamat sa lahat. And to you, Red, I will try my best para maibalik yung dating tayo. Hindi ko man agad maibigay sa'yo yung buong ako. Mangangako ako na aalagaan at sasamahan kita sa hirap at ginhawa. Katulad ng ipinangako ko sa'yo nung tayo'y nagpakasal. After all, wala namang perpektong relasyon. And to all the listeners, salamat po sa pakikinig sa magulong storya ng buhay ko. Sana na-inspire ko rin yung ibang kababaihan na huwag hayaan na abusuhin at saktan sila. May limitasyon ang lahat kahit na mag-asawa pa kayo. Always know your rights as a legal wife or as a woman. Pag nadapa sa asawa, bangon agad. Hindi iisa ang lalaki sa mundo. Pero minsan, may mga bagay din na kailangan nating i-consider at bigyan ng tsansa kung may magandang dahilan. Minsan may kailangan tayong isakripisyo para hindi tayo maging makasarili. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Salamat po sa pagbabasa ng napakahabang part 2 ng aking secret file. Salamat. More power to your program. And God bless you. Muli,
Ako si Jackie. At ito, ang aking secret file.